Ayan, subukan natin magpalit ng memory card. Ito ipapalit ko yung 16 GB memory card. Default na to is 8 GB. Samsung. Balik ang baterya. Ayan na siya. Tingnan natin yung natin kung ilan na yung memory card. Ayun, naka 20 GB na siya. Ayos, working. Ayan siya, 20 GB na siya. Ang default niya is 4 GB. Bali nag-upgrade ako nung una ng 8 GB, naging 12 GB yung RAM niya. Tapos nag-upgrade ako ngayon ng 16 GB, yung meron siyang memory card sa loob na default na 4 GB yung soldered. Ito na yung ano niya, available is 15 GB. So okay to, maganda. Ito ay Lenovo 145S Ryzen 5. Ayos, sulit.